Ika-24 ng Agosto, Lunes, ang Kapistahan ni San Bartolome Apostol. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Natagpuan ni Felipe si Natanael at sinabi nito sa kanya, "Ang tinukoy ni Moises na nakasulat sa batas at mga propeta, siya ang natagpuan namin, si Jesus na anak ni Jose na taga Nazareth." Sinabi sa kanya ni Natanael, "May mabuti bang galing sa Nazareth?" Sagot ni Felipe, "Halika at tignan mo." Nakita ni Jesus si Natanael na palapit sa kanya at sinabi niya tungkol sa kanya, "Hayan ang tunay na Israelitang walang pagkukunwari." Sinabi sa kanya ni Natanael, "Paano mo ako nakilala?" Sumagot sa kanya si Jesus, "Bago ka pa man tawagin ni Felipe, habang nasa ilalim ka ng puno ng igos, nakita na kita." Sumagot si Natanael, "Rabbi, ikaw ang anak ng Diyos, ikaw ang hari ng Israel." Sumagot si Jesus, "Sinabi ko lang sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos at naniwala ka na. Higit pa sa mga ito ang makikita mo." At idinugtong ni Jesus, "Talagang sinasabi ko sa inyo, makikita niyong nakabukas ang langit at panhik-panaog sa anak ng tao ang mga anghel ng Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Sinabi sa kanya ni Natanael, "May mabuti bang galing sa Nazareth?" Sagot ni Felipe, "Halika't makikita mo." Isa si Natanael sa 12 apostol na binabanggit sa Ebanghelyo ni Juan. Sinasabing siya rin si Bartolome na ang pangalan ay laging kasunod kay Felipe sa mga listahan sa ibang ebanghelyo. Ang literal na kahulugan ng Natanael ay biyaya ng Diyos, at tinutukoy siya ni Jesus na isang tunay na Israelita. Itinuturing siyang karapat-dapat sa pangalang Israel sa karaniwang pinagmulan. Nangangahulugan ito na isang lalaking nakakakita sa Diyos, at sinasabi na makakakita pa siya ng mga lalong dakilang bagay. Nang tukuyin ni Felipe si Jesus na kawangis ni Moises at katuparan ng mga propesiya, nagduda si Natanael, "May mabuti ba ang pwedeng manggaling sa Nazareth?" Mula sa Kana, si Natanael at karibal na bayan ang turing nila sa Nazareth, dahil tingin nila rito'y mababang uri siya kung iahambing sa sarili nilang pinagmulan. Nagbago ang pananaw ni Natanael kay Jesus matapos siyang sabihan ito, "Bago ka pa man tawagin ni Felipe, habang nasa ilalim ka ng punong igos, nakita na kita." Paihwatig ito na binabasa ni Natanael sa mga sandaling iyon ang karanasan ni Jacob sa Bethel. Ninakaw ni Jacob ang bendisyon na dapat sana ay kay Esau, ngunit nagpahayag pa rin si Yahweh kay Jacob sa panaginip. Sa bahagi ni Natanael na walang anumang sala, tatanggap siya ng higit na dakilang pagpapahayag mula sa Diyos. Pagsasagawa. Halika't makikita mo. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad para mapabilang sa kanya gamit ang mga salitang ito.